So ngayon naman ang pag-uusapan natin mga kapatid is another question from another YouTube followers. Kuya, kaya bang maka-afford ng cost of living dyan kung isa lang ang mag-work as a nurse with 2 kids? Ayan. Ang sagot dyan is ngayon pagbabalik natin, no. Hello guys! Ayan, magandang gabi sa inyong lahat again. Nandito pa rin tayo sa series ng mga usapang OFW, usapang nurse, usapang UK, paano mabuhay, paano ang bagay isang nurse dito. At tayo ngayon ay sumasagot ng mga tanong. These are series of questions na itinatanong sa atin sa YouTube at gusto nating sagutin nito ng individual videos, no? Last time, ang tinanong sa atin is basically, kuya, meron bang trabahong naghihintay dyan ng asawa ko pagka pumunta kami dyan? Ang sagot ay nandito sa video na to. So please go and watch this video. If you haven't watched that, please watch it. And if you think that helps you, then basically share and like and comment on that video. Ayan guys, maraming salamat at may mga nagtatanong. That only means na may nanonood dito sa channel natin. At may nag-message sa akin kaninang umaga at nagpapasalamat. Kuya, maraming salamat sa mga videos mo at marami akong natututunan. I am silently watching your videos because we might be immigrating to United Kingdom soon, sabi niya. Medyo ang sulat ng pangalan niya ay ano to? Yeah, ang Korean yata yun, hindi ko maintindihan. Pero ang tawag sa kanya, sabi niya sa akin ay MM. Ayan. So MM, maraming salamat sa message mo dahil that really inspired me to create more videos so that may mga mapapanood yung mga katulad mo, no? Assurance lamang yung mga messages nyo at yung mga tanong nyo na to na may nanonood sa videos ko. And ibig sabihin, may mga tao na tutulungan yung mga videos na to. And if there is 1 or 2 people that are being helped by these videos, I will be continuing to upload more videos para naman makatulong ito sa inyo, no? At kung meron isa o dalawa lang, okay na sa akin yun, ano? At ang mahalaga lang naman is may natutulungan dito sa mga videos natin. Anyway, so yun nga ang tanong, no? Yun nga ang tanong. Sabi, kuya, kaya bang maka-afford kaya bang ma-afford ang cost of living dyan kung isa lang ang mag-work as a nurse with 2 kids. Siyempre, ganitong mga usapin is very sensitive, no? Minsan gusto mong i-look after yung kids mo, tapos ang hirap pagka parehas kayo nagtatrabaho. I am speaking from the experience, no? We have 2 kids at napakahirap i-balance ang trabaho, ang negosyo at saka ang family life, no? Thanks to very good friends that we have. Kung wala sila, wala talaga kami. Kung wala sila, wala talagang mangyayari. Mahihirapan talaga. So, ang sagot diyan sa tanong mo is kaya, pero suka. Ayan. Kaya, pero suka. Ayan. So, I don't want to... This is real talk, no? I don't want to make a claim na kayang-kaya, no? Hindi totoo 'yon dahil mataas ang cost of living sa United Kingdom. Pero kung marunong kang magtipid at marunong kang mag-manage ng iyong finances, kayang mabuhay dito ng komportable, no? So How do we do that? Let's break down, no? Let's break down, no? Sa'yo na nagtanong, mamaya hanapin ko yung iyong pangalan kasi nakalimutan ko yung pangalan mo. Anyway, ang i-breakdown natin, no? So, bagong nurse ka lang dito. Siyempre, hindi ka pa dumating. So, kaya ka nagtatanong is gusto mong malaman. So, bagong dating ka dito sa United Kingdom, in 3 months time, idadalhin mo yung iyong pamilya dito at makakasama mo sila. Ang asawa mo at saka 2 mong anak. So, ang gusto mo, ang asawa mo hindi magtatrabaho so that they can, that she or he can look after your kids para hindi mapabayanan. So, ikaw na lang mag-shoulder ng trabaho, ikaw na lang magiging breadwinner. So, ating i-breakdown para mas madali, no? So, ang sahod mo yearly is 214 pounds. That's your basic salary. 24,214 pounds, no? So, yan yung sasahodin mo sa isang taon. I-breakdown natin yan sa monthly. So, it's 2,017 pounds. That's your gross income in a month. So, tanggalin natin yung deductible sa hospital pag nagtatrabaho ka. So, yung national insurance mo, it cost about 12%. So say that is 240 pounds, around about 200 to 250 pounds, no? Depende sa kung gaano karami ang iyong hours. Ang tax mo is ranging about 200 to 250 pounds an hour, almost 12% din. Kapag may asawa ka, 12% ka lang din. Tapos yung pension mo, which is 7.1%. So, depende sa calculation. Depende sa iyong ibinabayad. Say, yung pension mo is 250 pounds na rin. So, sabihin mo na lang, for argument's sake, meron kang gastos na 704 pounds sa iyong total deductibles doon sa iyong trabaho. That includes, kung nagdadrive ka, probably not included. Pag nagdadrive ka, meron kang parking fee na babayaran kung ano, pero hindi yan kasama. Kasi basic lang pinag-usapan natin dito. So, yung gross monthly income mo is 2,017. Ang iyong deductibles is 704 pounds. No? So, may matitira ka na 1,312.92 pence. No? 1,312 pounds. So, kaya ba ng sahod na ito? Ha? Kaya ba ng sahod na ito ang pagtataguyod ng 2 anak at saka ng asawa kung ito lang ang sasahodin mo? So, tingnan natin. Expenses. Ha? Let's talk about expenses. So, inilista ko dito lahat mamaya para may isa-isa natin. Bear in mind, that's without the enhancement. Itong iyong sinasahod na ito na basic net income mo sa isang buwan is without enhancement. So, wala tong dagdag sahod. Wala yung night differential, wala yung unsocial hours, at saka yung mga overtime pay mo pagka nag-overtime ka. Wala yung mga yan. Basic lang. Ang trabaho mo is 37.5 hours, 3 and a half days a week. Yan lang ang trabaho mo, ha? At kalimitan dyan is weekdays lang. So, weekdays. Walang enhancement pag weekend, no? So, yun. Now, your expenses. House rent. House rent. Kasi pagdating mo, magre-rent ka pa lang. Kasama mo pamilya mo, syempre, kayo magkakasama. Kung nasa lugar ka namin dito sa Hartlepool, sa countryside na medyo mura ang expenses, you're talking about 400 to 600 pounds ang iyong babayaran sa iyong house rent. No. Ikalawa, pag ikaw ay nasa medyo malaking syudad, nasa malaking bayan, 800 to 1,200. Pagka doon ka tumira at nurse ka at walang trabaho ng asawa mo, no chance na makapag-survive ka. No? So, no chance. No? Yung 1,200 na bahay mo, yung 800 medyo kuwan pa rin. Yung 1,200 na bahay mo, which is the prices of the flats, no, in London, medyo hindi kaya. No? I would say there's no chance na ikaw lang ang pwede magtrabaho. Unless otherwise, you work 60 hours a week. Anyway, so 8,800 to 1,200. Council tax, say 100 to 200, 180 to 220 pounds depending on your locations. No, your location determines the value of your council tax. No, tapos your food allowance is say about 200 to 400 a month. Your bills, your gas, and your electric, say about 100 to 150 a month. 150 medyo mahal-mahal na yan, winter na yan. TV license is 12 pounds. We'll talk about TV license in different video because we will try and justify or discuss about TV license. Why do we have to have this, and if we don't have this, what are the consequences? Internet, syempre kailangan mo ng internet. 18 pounds pantawag sa Pilipinas, pang messenger, pang video call sa mga kaibigan, kapatid at mga pamilya natin sa Pilipinas. Transport, kasi syempre kung hindi ka nakatira doon sa malapit sa school at malapit sa ospital, mamamasahe ka. So nagbabas ka na lang, sabihin natin, hindi ka nagtataksi, bus na lang. 100 pounds per month ka na lang sa transport. No? Mura na yan, sobrang mura. Yung water bill mo is around about 35 to 40 pounds in a month. No? Personal stuff like your shampoo, your soap, laundry, detergents, etc. It's around about 50 pounds. Hindi ka na masyado maluho dito. 50 pounds a month ka na lang. Hindi ka na bumibili ng mamahalin na mga shampoo. So, let's calculate that. Doon tayo sa mga pinakamabababa. No? So, say ang bahay na nakuha mo is 400, tapos 180 lang yung iyong council tax, 200 lang yung food allowance mo, tapos 100 yung bills mo, tapos 12 pounds, 18, 140 plus 15. All in all, that is 1,000 pounds. So, I'm only saying this because 1,000 is only suited in a place like where I live now. No, it's medyo mababa dito sa ganitong part of the country, no. Medyo mababa ang aming cost of living dito. So, etong mga to, ang basic cost of living dito. Basic, no. Hindi ito kasama hindi kasama yung lalabas ka, kakain, mamamasyal kayo ng mga bata sa castle, bibili ng mga damit, mga ganon. Hindi masyado. This is basically for the first 3 to 6 months, basic lang yung iyong sahod, basic din yung iyong expenses. Hindi pa ito yung masyadong may mga added expenses ka na, hindi pa. No? So, yung basic salary mo is 1,312.92. Ang iyong basic expenses based on this is only 1,000 pounds. No? So, all in all, you still have 312 pounds and 92 pence, no, di ba? So kaya kung ang tatanungin mo ay ako dito sa lugar namin sa Hartlepool within the Northeast England, kayang mabuhay na mag-isa lang ang nagtatrabaho at ang asawa ay nag-aalaga lang ng bata. Kaya, pero hirap, no? Hindi masyado maluwag. Pero the 312 pounds that could be spent in something like I said, clothes, extra shopping, extra activities for the kids, or a little bit of a savings, no? 200, say sabihin mo, 100 dyan goes into the savings, o kung ano-ano man. So, kapag ka ito ay medyo dun sa medyo mahal, ito sinasabi ko ha, pagka nasa medyo mahal ka na area, na town, na city, there's no chance, no? Kailangan mong kuhanin ng asawa mo pa at tulungan ka magtrabaho, and then basically you manage your salary. Bakit ko sinasabi ito? Kasi I went and resigned on a job when my baby, my second born, when she was born, I resigned on a job and totally took on the challenge that I will be helping my wife in taking care of the kids, no? So, at kinaya ng sahod ng asawa ko. Kaya ng sahod ng asawa ko ang pagbabayad ng mortgage, ang mga expenses namin, ang pagkain, at saka kung ano-ano pa. Kaya lang, syempre, walang extra, walang excess. walang pera na naiiwan sa bangko at kalimitan may mga kailangan ka na extra na babayaran pagka nasira ang ganito, nasira ang ganyan, nasira ang washing machine at kung ano-ano pa. Wala kang ipon na basta makukuha agad-agad kasi lahat ng pera is nagagamit doon sa mga expenses mo. Now, reality, ang sinasabi ko ha is kaya to, kaya pero suka. Ayan, reality check. We know from experience that we can't stick to the budget. Yan lang yung reality sa buhay dito sa abroad, no? Hindi tayo pwedeng mag-stick sa 1,000 lang or hirap tayo mag-stick sa 1,000 lang. Only because we will be desiring something, no? I want something na gusto mong bilhin. Mapunta ka sa shop, hindi mo naman pwedeng sabihin ito lang kailangan ko, ito lang bibilhin ko. Sometimes you go beyond that, no? And then sometimes may tatawag sa Pilipinas. Sasabihin ay pwede bang magpadala ka ng ganito kasi ganito, may nagkasakit si nanay, pambili ng gamot ni tatay, pang tuition ng kapatid mo. So, kailangan mo pa rin magpadala sa Pilipinas kahit may sinusuportahan ka ng pamilya dito. So, sometimes, you have to make that balance, no? Kaya mo ba na tiisin na ikaw lang ang nagtatrabaho pero ang kaya mo lang suportahan ay yung pamilya mo na nandito sa United Kingdom? Now, what are my advice? No, what are my advice? This is, pay attention to this because these are all based on my experience. Get someone to house share. So kung ikaw ay nandito ang pamilya, hindi naman masama na kumuha ng ka-share sa bahay. Minsan, nakakatulong yan. So like for example, isang 3-bedroom house yung inirentahan nyo, 500 pounds yung binabayad ninyo, 3-bedroom siya. Ang bedroom na isa ay para sa mga anak mo, tapos ang isang bedroom na isa ay para sa inyong mag-isawa, and one bedroom could be ideal for a single person that could help you pay and share all the bills and expenses on your house, no? So isa yun sa mga tip ko. Kaya kung ikaw ay nagpaplano, wag kang mahirap din kasi minsan may gusto natin na ang solo tayo sa bahay, which is ideal, no? Lalo kung mahirap ka makisama sa ibang tao. Pero in these circumstances, in the first 3 months habang walang trabaho ang asawa mo o habang ang mga bata ay lumalaki at pinapadala mo sa eskwela, you have to bite the bullet sometimes, no? And isa sa mga madaling makatulong sa iyo is yung meron kang kasama sa bahay, kaibigan mo sa trabaho na gusto ding magtipid at kasundo mo. Syempre, mahirap maging housemate ng someone that you hate the most, no? And I'm sure makakahanap ka niyan. Ikalawa is get a few extra shift, no? Kapag ka ikaw ay medyo tumatagal na sa ospital, syempre medyo nalalaman mo na yung paisikot-sikot, sanay ka na sa trabaho, at sigurado ako maraming mga overtimes, no? Get few extra shift. Isang shift sa isang linggo, kapag ka Sunday ka pumasok ng extra, lalo sa NHSP, we will talk about NHSP here in this channel soon. Kung ikaw ay nag-NHSP o yung overtime ng isang araw, halimbawa isang linggo na lang, isang Sunday sa buong linggo, isang Sunday o kaya dalawang Sunday sa buong month, ang isang Sunday, the full day is 200 pounds already, no? So kung may dalawang Sunday sa isang buong buwan, you're talking at least 400 pounds added to that salary of yours, no? So this is including the enhancement at kung ano-ano pa, tataas yung iyong sahod. Tataas yung sahod mo. Yung mga nag-aabang nung aking payslip, didiscuss din natin ito dito sa susunod na video ko. We will talk about my payslip, the graduation of my payslip, para malaman mo din kung magkano ba yung sinasahod mo sa unang buwan mo, pangalawang buwan, pangatlong buwan, at sa mga susunod na mga buwan. So I will discuss the 3 months kasi it covers a lot, no, on my first 3 months salary. Now the last tip is stick to what you can afford, no? Kung ang kaya mo lang i-afford ay £1,500. Wag kang munang maghanap ng marangyang bahay, o wag kang munang kumuha ng bahay na medyo sala sa affordability, medyo lampas sa affordability, o hindi pa kaya ng sasakyan bumili, wag kang munang bumili ng sasakyan. Hindi pa kayang mag-shopping ng maraming damit, ng magaganda at mamahaling sapatos, wag ka munang mag-shopping, no? Save money, and then once you've already saved, then spend it, no? Kung meron ka ng ipon at kaya mo nang bumili ng mga bagay na dapat mong kaya mong bilhin, bilhin mo pagkatapos mo mag-ipon, no? Stick to what you can afford, no? Kasi mahirap yung iba kasi kukuha ng mga 700, 800 na bahay sa mga countryside, no? Malaking bahay, malaking garden, maganda yun. Tapos sila lang mag-isa. Tapos they struggle a lot, no? Because they have no money to pay for other things, no? Especially food, kids allowance, and all sorts, no? So stick to what you can afford. So yun. Mga kapatid, maraming salamat. Ayan, once again, sa panunood mo. Kung hindi ka pa nag-subscribe, please mag-subscribe ka na dito sa channel na to. And thank you for staying here. Sa nagtanong sa iyo, maraming salamat sa iyong tanong. And that gives me the opportunity to discuss this. At the same time, this gives me the opportunity to give more videos, to create more videos so that I could put it out there and people would be able to benefit from it, no? Salamat, and mabuhay kayong lahat. God bless. Patuloy kayong manood ng mga video. Salamat. Bye bye.